Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Yan, nagluto tayo ng, nag-steam tayo ng katuday, katuray sa Tagalog, katuday naman sa Ilocano. Tapos nagprito tayo ng dalagang bukid, tapos may pinya tayo. Tapos ang sausawan natin dito sa katuray, itong siling Taiwan na may kalamansi, bagoong. Kain na po tayo kakabsat, pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O may kain kakabsat. Unang subo para sa inyo. Katuray. Sausaw natin dito. Kain po tayo kakabsat. Ano pong ulam ninyo ngayong pananghalian? Sabayan niyo akong kumain. Masarap tong dalagang bukid. Kaya lang medyo may kamahalan din to. Itong isdang to. Take 2 tayo kakabsat ng kanin. Medyo napasarap tayo. Ito tabi natin. Ulamin ko ulit mamayang gabi. Ay, thank you, Lord. Ito kakabsat, tabi natin. Ulamin ulit natin mamayang gabi. Juicy. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.